Chia, so nandito po tayo sa sa may Nalshan, Calasiao. So opening po ng lighting nila dito, pailaw sa Nalshan, Calasiao. So guys, update ko kayo mamaya, guys ha. Oy, shout out kay Ma'am Sia. Okay. Shout out kay Mama Ruding. Nandito po kami sa Nalshan. Lando. Sana pakainin kami ng bilat. Lando. Baka si Marcel yan. Baka Lando. Shout out po kay Chabilita na naghalugan sa Mio. Yan. Gusto ko lang sabihin kay Chapelita Bay, shout out sa'yo, sana maging masaya ka sa naging decision mo. Yun lang. Shout out po sa mga taga-Calasiao. Sa asawa nyo. Asawa ko po. Yan. Love na love. Hi! Ayan. Shoutout mo sa mga BDC dancers. Say hi! Andito kami ngayon sa Ramos Bridge kung saan bumukas ang Silo-Silo. Yan, pailaw. Kita sa buong mundo na gano'ng maganda ang Calasiao. That will be all. Thank you. Guys, yan kasama ko yung mga taga nagsaing. Yan, shout out daw sila. Artista na kami. Bike check. Hello po. Hi! Shout out kayo. From Marawi. Yes, taga Marawi po kayo. Yan. Shout out sa yung mga taga Marawi. Ayan. So guys, yung mga taga Marawi, punta kayo dito sa Calasiao. Si Kuya nandito oh. Wala. Ayan. Okay, sana all iniiwan. Sige ah. Hello po. Shout out kay Siren. Ay, Timantol. Shout out kay Siren. Shout out sa Batang Punsing. Yan. I Go. love you, Ma'am Chieds. Hi. Ma'am Chieds, Team Ma'am Chieds, guys, subscribe na to the YouTube channel ko. Click the bell po Oh, thank you para po. updated po kayo sa mga videos niya po. Oh, Ma'am thank Chieds. you. Hi. Shout out kayo. Shout out sa MCC. NCC, shout out po. O, ingat kayo guys ha. Right? So, ingat po. Ikaw. Bigil lang sa kalam. Sige. Thank you. Sige, ingat ha. Hello po, yan yung mga tao. Yan, sasaksihan nila yung mga yung yung ilaw po dito sa sa may Nalshan, sa Ramos Bridge po. Ayan, Nalshan Calasiao. Ayan guys, hello po. So guys, maya-maya po ayan, iilaw na po itong sa Ramos Bridge po sa may Nalshan. Ayan guys, so ang dami-daming tao guys ayan. So once again yan, lumiwanag ang Calasiao. Yan. Yan, dahil kay Mayor Karamat. Shoutout kay Rami Joy. Shoutout mo. Mga mahinang kilala, mga bakers dyan.
May program pa kaya hindi pa iniilaw yung ano, yung pailaw dito sa ano, sa may ayan, inulit ko Ramos Bridge po. Sa may ano po. Ayan. So guys, may program pa dito. Ayan, Bangon Kalasyaw. Ayan. Mga kaibigan, sa puso, Kapagina at Kamanila, alam po namin handang-handa na kayo, so we will now be started with the countdown from Samayin po ako, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ayan. So guys, pinailaw na po yung ano, yung lights dito sa ano, pailaw dito sa may tulay, sa may Ramos Bridge. Ayan, so nag-start na po after the program po yan. Ang ganda guys, pasyal kayo dito. Ayan, shoutout kayo. Shoutout. Yan. Shoutout na lang po kay Gino. Ayan. Shoutout kay JB. Ikaw. Shoutout sa mama ko lagi galit. Ayan, subscribe. Shoutout sa mama ko na nag-aalala sa akin. I love you. Please subscribe kayo Sige po. Sige. Ayan, may fireworks pa po. Yan guys, ang dami-daming tao guys. Guys, naka-open na po yung ano, yung ilaw dito, yan sa may Ramos Bridge. Ayan sa Minalsian, Kalasyaw, yan, courtesy of Mayor Karamat. Mamilin po, yan, Mamilin Karamat po, yan. So, kasama niyo yung mga ano, yung mga katandem niya dito sa may ano, sa may Minalsian po, Kalasyaw. So, nandito po tayo ngayon sa may tulay. Ayan. So, ang dami-daming tao, guys, yan. So, after ng Santa Barbara, Santa Barbara, San Carlos, tapos Mangaldan, tapos Dagupan. So nandito po tayo ngayon sa Nalshan, Kalasyaw. So guys, comment kayo dyan kung ano pa yung mga ano, gusto nyong puntahan ko kasi pupuntahan ko sa lahat ng pailaw dyan guys. Comment sa comment section ko po. Yeah. Santa Barbara. Oh, Shoutout kay Pakol. Shoutout. Dagol. yan, shoutout kay Pakol. Dagol. Ay, Dagol ba? Dagol. Ayan, Christian Dagol, shoutout sa'yo. Ayan, kay Joshua. Yan, nakita natin yung LGBT na isa yan. Hindi ka nakabike ngayon? Hindi ka nakabike? Sige, ingat kayo Hindi ka nakabike ngayon. Ayan, shoutout ka. Sa vlog ko, shoutout ka. Ayan. Kita ko yung mga volleyball player ng ano, yan, yung mga malalakas po. Ayan. Saan kayo pupunta? Pupunta kami po sa ano. Lighting lang Dagupan naman. Okay. Kasi first time namin makita yung kagandahan dito sa Nalshan. Oo nga wala pa sa bayan. Wala pa sa bayan. Nawala ang bayan? Sa Nalshan. Ayan guys, ayan susunod pa na yung bayan ng Kalasyaw. Yeah. So dito pa nauna sa Nalshan, Kalasyaw. Courtesy kay Mami Lynn. Yeah. Yan, Mayor Mami Lynn Karamat Thank you po. Yan. Once
again, this is Ma'am Shea. So, nakita ko yung mga volleyball player po, yung mga malalakas yan. Alam niyo po, Shout out kay Kuya Jorix. Hello. po, shoutout kay Israel Mag TV, pa-subscribe po sa channel niya. Hi guys, me again, Ma'am She Eds. So ngayon, dito ko na matatapusin yung videos ko. Sana po nagustuhan nyo. Ayan, tapos hindi pa nakaka-subscribe ng channel ko, please subscribe, Ma'am She Eds. Then pakiclick na notification bell para updated kayo sa lahat ng videos na gagawin ko. So, paki-like and share and comment. Then, God bless. Okay, once again, this is Ma'am She Eds.